Philippines! Good morning! Winter is back. Hindi naman back na back. Hindi naman bumabalik yung winter, pero ang ginaw, 30, 36, 37 this morning. Grabe. Hindi kinaya ng power. Dito tayo sa basement ni Mister. So anyway guys, ano ako kasi ginoo ko. Buti na lang pinasok ko yung mga paninda. Isip ko paninda. Pinasok ko yung mga halaman ko, yung like mango, buti na lang yung calamansi, yung lime. Pinasok ko sila lahat. So naisip ko kailan pa kaya ito magbabago itong weather. Sabi ko kay Tami, ang ganda kasi pabalik yung winter. Pero naisip ko, ay ginoo ko, ang ginawa pala ng winter. At saka maulan kasi, hangin, mag-ulan for 3 days. So kaya yung temperature din bumaba. So yun, plano ko sana mag-meet kami ng kapatid ni Tami. Nag-change yung mind ko, hindi na lang ako. Sabihin ko sa kanya na hindi na lang ako pupunta. Pangit yung panahon guys. Kaya sabihin ko na lang sa kanya na I'm not going. And plano ko sana din magpunta kay Tami. Pero naisip ko rin, yung weather, mas lalong lalakas ulan mamaya kasi. Tignan nyo yung panahon ngayon guys. Look, ulan. You wait. I feed you a lot this morning. And you should wait, okay? It's almost 12. Few minutes more to go. And then I feed you. Yung kapatid ni Tami nag-message, don't be boring. Boring daw ako guys. Sabi pa ng kapatid ni Tami. Kasi hindi daw ako boring daw ako guys. Ang hirap naman boring. Hindi naman ako boring. Kaluka tong kapatid ni Tami. Magpataka lang siya tawag. Boring. Napagdiskitahan pa tayong boring. Hindi guys, joke lang. Pero sinabi niya, don't be boring daw. And then sad face. Kasi sabi ko, hindi na ako pupunta doon kasi ulan. Hay, wala tayong ganap. Baka meron silang, ay magluto pa pala ako. Meron pa pala akong mga luto-lutuin. Ginoo ko. Yan, ilagay natin yung ibang ballpen dito. So, magluluto pa pala ako. Nakalimutan ko, 12 o'clock na. Mag-defrost na lang ako para lutuin natin mamaya. Gutom na gutom. Iwan ko na lang anyari sa inyo. Bakit kayo gutom palagi, ha? Ha? Anyari? Ha? Ano hinihintay mo? Magbigay na lang ako kay Roxy at saka kay Misty. Okay, Misty? Here's your lunch. Lunch treat. Lunch treats pala. Roxy, come. You don't want it? Here, go. Ikakat ko lang itong silang lahat para mamaya ready na. Kasi wala naman akong ganap. Wala akong ganap talaga. Anuhin mo na. Oh, ang labo naman ito. Uy. Alam mo ba kung labo? Narinig ninyo, ganyan yan. Pag hindi ganyan ang tinig, rinig niyan, malabo yan guys. That means maganda yung quality. Maganda, labo. Iwan ko kung ano yan sa Bisaya ng labo. Out. Tagalog yung labo. Basta kay labo. Dito na yung mga kinakat ko, ano ng oras? 1:30 na. And then defrost ito, and then ito ikakat ko pa. Kasi, yun, para makapagluto. And then, I need to buy yung ano pala guys, plantain. Yun, plantain. Stop natin. Kasi nabibigatan ata ito Tika muna guys. Mamaya ko na to i-dry. Nabibigatan ito sa yung mga
Yung mga ano ko doon, oh, mga gulay ko. Yung ano, oh, kamatis, oh. Buhay pa. At saka yung eggplant, buhay pa din. At saka yung ano, litos. Yung litos kay Tami yan. Pagkatapos niyan, magtanim ako ulit ng ibang gulay. Kasi madali lang yung litos eh. Pag harvest, wala na. So, yan. Hello guys! Oh my God. Galing ako Filipino store. Alam nyo ba, binili ko. Nakagasto ako ng 29 something dollars. Bumili ako ng otap. Bumili ako ng galunggong. Bumili ako ng 2 kalamansi savor. And bumili ako ng yung gusto ko talagang bilhin doon is yung ano. Napabili ako ng gulunggong at utap. Kasi sabi ko, uy, utap. Ang sarap nito. Paborito ko yan din. So, yung ano, lumpia wrapper din, napabili ako. So, yun yung nabili natin doon. And let's go to the store. Hindi ko na kayo dalhin, guys, kasi dito lang naman ako sa Hannaford. And maulan-ulan din. Look doon, oh, Hannaford, oh. Asan yun? Doon. At saka maulan din, so hindi ko na kayo dalhin. And dalian ito, ang hanapin ko lang dito is ano, ang hahanapin ko lang is plantain. So, yun. Plantain. 5 minutes later. That was funny. The lady over there asking me about that tuna fish. Not tuna head, salmon head. So let me call Tami. Nahirapan ako sa kalisod, guys. Explain ay. Hello. Hi, where are you? Sitting in my room, so. No information? Nope, you don't call back yet. Nothing. That's freaking weird. I'm out now in Hannaford. I got, how do you call this? A tuna head? Okay. A salmon head? Salmon head, right? It was funny because this woman asking me, oh, I'm curious how you're gonna make this. And then I said, I'm having a hard time because I said, oh, I'm just gonna make a soup. What are you gonna mix with the soup? And I said, squash, okra, and the soup that I put is not just water, it's a coconut milk. And then she asked me like how to do it. And I'm having a hard time explaining. There is some few meats they left in there. I asked her, she asked me, do you need help? I said, I just want, because you told me before you guys have a tuna head in the weekend. So, you know, that's why I came here to also to get it if you guys have it. So she said, oh, I have to go inside and pack it for you. And she got it. And the boy said, oh, I cannot even touch it. It grows me out. this boy not working in the back. I said, what the heck? You're distributing meat and fish and you cannot even touch the head of the fish. Seriously. Hello guys, ito yung otap ay. Punta muna tayo sa taas kasi may frozen stuff dito. Ito guys, kabili tayo ng galunggong. Yehey! Masarap ito paksiw. Oops, nabumili ako ng long hot pepper. Pero isa lang yun. Next time na ito lutuin kasi madami pa tayong ulam. Naghihintay yan sa akin ba kung kailan ko papakainin. Kawawa naman itong mga ibon ay. Lalabas ako mamaya. Pakainin natin yan. Look. Oh, alim mo, haluin na. Tumitingin talaga dito guys. Yan. Nakakot at tayo kasi sobrang ginaw talaga. Parang winter na talaga. So, ito guys, lumpia wrapper. Tayo lumpia. And then, 2 coconut o milk. And then, meron tayong extra dito. And then, ito. Kay Tami salad. Ipakita ko sa inyo mamaya. Tuna, salmon head. And yung pinunta ko talaga doon is plantain, guys. Hinog na saging. Look. Ayun, suotin natin. Yung binili nating sweater sa warehouse. Diba? Kim. Paboritong color din. Tapos na ito.
Lagay natin doon. Here's the fish! Here's the fish. Akala ko, nilinis nila. Hindi pala talaga I mean, malinis na siya guys, pero meron silang hindi kinuha. At hindi man nila hiniwa, oy. Dapat hiniwa nila ito ng half. Ako pa talaga maghiwa. Kunin natin itong hasang. I don't know kung anong tawag dito sa Tagalog. Kailangan siyang kunin. At dapat kinuha ito doon. Kasi nagdagdag sa timbang siya. Kunin ko na lang itong ano niya. Sorry. What? Oh my God. Yung mata, guys. I'm sorry they kill you. You are yummy kasi. Well, ginagawa man kayo ng Panginoon, di ba? Para hindi din kami magutom. Pero yung mga tao nag-abuso. Alam nyo kung anong ginagawa ng mga tao? Bininta kayo ng mahal. Kasi mahal kayo ng salmon. Bininta kayo ng mahal. Anyway guys, nanonood ako ng YouTube guys. Sabi pa ni Tami Bagay daw, nag-FaceTime. Naglagay na ako ng oil. Ganito po ako magluto guys. Ilagay na natin yung onion at saka yung ginger. Yung okra is very slimy. Mangged. Gikaged. Pero okay lang yan kasi I like okra. Sinong hindi gusto sa okra? May mga taong hindi gusto sa okra dahil slimy daw, gross daw, katulad ng asawa ko. Pero wala ako masyadong na-meet na Pinoy or Pinay, Pilipino na hindi kumakain ng okra. Yun lang yung mga taong hindi kumakain ng okra, yung hindi kumakain ng gulay. Or kumakain sila ng ibang gulay, hindi yung okra, hindi yung ibang gulay. Diba? And then, itong ano po yung story how you started your own brand? okra guys, okra. I know, ilagay na natin si okra guys. Paminta guys. I forgot to maginaw kasi guys, kaya ganito. Kaya parang natutulog yung ano ba? Yeah, right. Ang mga Arabiana, they're very Filipino bang designer kasi kailangan Filipino ang designer compared to other designers abroad. But I got so many clients from all over the world. How did they know about your name? Recommendation and sometimes Beyonce and then Jennifer. Sayang kasi yung lemongrass ko is nasira and then meron akong isa pero maliit pa. Somebody told me that I love that dress. It's very Michael Cinco. That's dumb. Lutuin ko siya ng matagal. Okay. Tintakpan ko na lang siya ng ano. Yan, ganyan. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Magka-cut tayo ng, mag-slice tayo ng plantain. Yun.
jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And Turon pala ito guys. Turon. Turon na langka at saka saging. never figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Tapos na marami po tayong nagawa, yung isa lumabas. Oh. Ilagay ko lang ito sa freezer kasi hindi na ako magluluto guys. It's almost 5 o'clock na and then magdi-dinner pa ako. Magluto pa ako ng rice. Plus may umaiyak pa dito na gusto talagang kumain na nga ang aga pa. Ito siya. So lutuin natin ito. Magluto tayo nito bukas. And yan. So walang kaganap-ganap. Tayo-tayo lang dito. Walang TV. Diba? Kapag wala si Mister, mag-ano na naman. Manunood na naman ako ng movie mamaya. Ang gagawin ko, ito na siya guys. Ang bango. Ang bango niya as in. Ang bango. So yan siya. And yan. Lutong-luto na po ito. Yan. Uy, nabungkag ang ulo. Ilahi ko na itong ulo guys. I-separate ko lang siya kasi mabubungkag na oh. And then magkabukog-bukog yung anek. So, hiwalay natin. I'm going to separate this head. Because Tammy, alam niyo kung anong sinabi ni Tammy, nag-FaceTime Please, one thing I'll ask you to do. Be careful with the bone. I don't want you to choke. I don't want the bone, sa sa lalamunan ko. Kasi, yung nakita daw niya, sobra daw siyang takot. Kasi hindi daw niya na tumutusok yung malalim nung natusukan ng Pero look, ito na siya guys. Matagal ko nang hindi nakakain ng ganito. Ng gulay na gata. With isda. As in with kalbasa talaga. Matagal na talaga guys. Yun. And then yun. Look. Look. Sarap guys. Grabe guys. Oh my God, tapos na akong nagpakain sa kanila. Tapos na akong nagluto. Tapos na akong nag-wrap ng lumpia na turon. Tapos na tayo. And then guys, kain ako ng kain ng langka na hinog. Na ako, sumakit yung tiyan ko, nag-urot-urot. Nagsakit akong tiyan guys. Napadami yung kain ng langka. Habang nagra-wrap. Meron pang meron pang leftover konti. Hindi ko na tinapos Yung tiyan ko grabe, nagluya nagsakit akong tiyan. Plus meron din ako. So mas lalong doble sakit yung naramdaman ko. Hi guys, alam nyo I turn on the heater. I don't know if I told you. Hi monkey, what's wrong with your legs? Your legs is sleeping. So, yung heater sa bahay is naka-on kasi sa sobrang ginaw, kailangang i-on. So, supposedly, hindi na tayo gamit ng heater. Pero, yung mga gulay natin doon, mamamatay kapag sobrang ginaw. I think every night, mga early in the morning, mga nasa 30 something. Hopefully, hindi tayo mag-froze. Kung mag-froze man, guys, below 32, patay. Balik gardening, balik pananim. So that means hindi na ako magsidling. Bili na tayo ng kasi nakikilok Hindi mo na ako kakain ng marami kasi gata, 'di ba? Kasi ito ginataang gulay, isda. And then yung tiyan natin, 'di ba? So ginataan pa ito. Dahan-dahan tayo kasi kahit hiniwalay ko na pala itong
ano, meron pa siyang nakikita akong bones na loko, ang lalaking bones. Meron akong nakita, meron akong tinapon doon. Oh. Sabi pa ni Tami, dahan-dahan daw talaga ako kasi delikado. Ako lang daw mag-isa dito. Sabi pa niya, ikaw lang mag-isa dyan, delikado. Kaluka talaga ito eh. Ganito talaga yung nakatinik sa akin. O, ganito kataas. O, ang taas. Masarap kasi sobrang espeso. Espeso, that means pure yung ano. I mean, coconut milk man siya, pero parang espisong-espiso siya ba? Bawal akong kumain ng marami, guys. Kasi sa tiyan ko, iba-iba yung ano. Hello, guys. Hi, baby. Hello. Ay, katapos lang yung ano, katapos lang yung movie na pinapanood ko. Yung pinapanood ko is In Time. Parang nakikita ko yung future ng mundo. Kung hindi pa darating yung Panginoon. Parang nakikita ko yung future doon. Kami ay night pretties. Natutulog na kami, guys. I think tulog na yung si Tami ba? Hindi na nag-response. Roxy, come here. Misty, come. Oh my God. Come. Here, night pretties. Come here, Misty. Come here, dear. Dear. Come here. Ito yung routine paggabi na talaga, guys, kasi parang I'm going to end the vlog. Thank you so much, guys, for watching. Didn't kami naghiga-higa. Thank you. We'll see you guys tomorrow. Good night, guys. Good night.